Mga brother, patulong na ta sa atong video sa to kandingan. Kalindagan shore. Katiklan shore. Kaya si Mama Bear. Hi. Nakalaag. Yung halas Papa Bear. Si brother. Duty siya. Anyang kumigi. 저렇게 뭐 다가들에 랑랑쳤냐? 하요 팔란동 배. 오 부티케요 한 플러스. 아와디요. Lakaw sa ta. Nakalimutan ko sa pangalan, Kandingan? Ay, Kandanay. Welcome! Down the shore. Oh, puti ah. Nada guys, unahan brother. Ah. Kabi kine. Kani haram na buttere. Annyeong. Ay, good afternoon ma'am. Yes, welcome. Unsay ma-offer ninyo diri sa Kandanay? Daghan kaming ma-offer guys. So as you can see, we have white sand. White sand. Na Asa would white be Kuan ma'am, na mo free nga toothbrush diri. toothbrush ulit, toothbrush. Ah. Where's Gito? Sa kamustaas? Gamotor sila? Ay, sorry. So, kining mga pada-pada Bye-bye! at sinata sa taas sa atong stihan. Kain kayo. Asa man eh? Ay, sa taas. Kalamig kayo sa event ba? Kitsara kayo atong ako kaston pohon. Ako'y mo kasal. Balaka mo rin ang mabayhana mo. Di ko ninyo. Kalaski mo ba? Kalaski mo. Ito na si brother Jonel. Junel. Kauna-una lagi ka, brother. Ha? Kauna-una lagi ka. Asa, brother? Your room? No, fine. Pwede maki-illustrate din, like, you know, like... Pwede. Ay, dito na lang pero paan. Maki-illustrate. Okay, thank you. Wala, sila. Kasi labas dito. Kan naman ang mukut ka. Mukut di mo kilay ba maraking lagon. Kita ketawa. No, ketawa. No, mereka buang ba? Ketawa kawa hinungdan. Sekarang hirista. Weh. Diri atun spihan. Room check. Kandanay. Pwede magkuha mo na nilipan. Oh. Dikirats ga. Tanawan ninyo pada ang gasta gawa. Palit sila Gagat ba? Tsada pero init. Hala, murag lami night swimming dire. Ganit lang! Oh my god. Oh my God! Oh my god.
Yes, mga brother. So, naman na tagkatulog, naman nag-prepare sila mga brother. Nakauban na si Jess ha. Pretty kayo. Sigdi lang, ganyan naman eh. Sigdi lang, ganyan naman eh. Joke! Ato ratang sekreto mga brother. Di na to ni-upload, pero upload na to. What to say so nag-prepare ng mga kauban na to para sa wedding. Grabe kasi sila mga kuan, no? Get away kayo nila. Pangkuhan, international kayo nila mga uniform, mga costume meron brother. Pero kita, murara na tas balay. Oh, mali ko kita beach. Diretso anay na niya mga brother. So, later. Aha. So, later, after sa kasal ng Kecy, chill tama itong i-look forward tonight. Makaligo sa dagat, enjoy ang beach. Itong bulungan, isa na yung kuhan, ihulat ni Jessa. Mas may, kaning, sa dream wedding date ni mo. Na, wala dyan ko yung dream. At least na kay kuhan, na kay ka ng ganahan ra ba vision. kuan ka ng military wedding. Military wedding. Sa katumagkuhan, mag-firing so bang! Dili, katong ano yan. Itong murag espada ba nga yan. Magin na. Then dako niyo itong laki. Kasi nga ano nakakuan ka kaya ang kuan ko sa sundalo to mo. Ganahan ko. Ay, siman. Dili man siya sundalo. Ganahan ako. Tsada man good. Kay, murag, lahi po siya sa uban ba nga. Kanang wedding social, ina na malain. Ganahan ko, basta, ganahan ko. Kasi, Asa na ka na ako kuan. Say mo. Ganahan ko ako tumupusil. Di maingon kay tigil ang kasal. Oh, pusilon. Jor! Ano na sila? Ano na yun? Dili po na. Hi, Jor! Ikaw, ay, mo na ni? Oh, na mo na ni siya. Ano sila? Na kuya, naara day ay. $1 million ko no. Mula sa puso ay tuwala. Party! Yeah! Make the stars come on! Stars come on! Uy, taas ang kita. You know, kay search. Party! Hey, Jonel! Talay!
Tura ko. So mga brother, diri na ato ang campsite karong adlaw. Along the shoreline, then the fish attack tent, then silang Alvin, I think dito sila sa Pita. Then ang social sa to, pila na yung kabok tent. Ay, hi Mama Bear! Hi! Hi, Pas! Then, mo na siya, pila kabok tent na to? 5. 5 kabok tent ang ato Sadya set ka up. ni Ron. Walwal pa mi. Ay, nagsaba, di na tayo magsaba. Saba, kita rin nakagulo. Kung kaysa mga niya atong dapat di tuganan na ning one joke lang mga brother. Wholesome ni nga party brother pero walwal na dis. Walwala na din! Kaya talagsa na kaya rin ang mga kuan brother makalaglag dunya maka-chilling ani na dos dagat. Kompleto ang tropa. Let's go, let's go. Tropang Keda! Okay. Ay, dili. Ay, ito. Sino ka lang kuwan ba? Sino ka lang kayo nakajar daan. Turo. Yan, napagabot ng kuwan. Jona. Sige. Wala murag okay na ning usa. Wa naman gatingog. Good. Jonel! Tura Jonel! Jonel! It's a 1, 2, 3, go! Ronald! Papilion ka na sa mga kuyog na to, kids. Kanang walay paglimod-limod. Pero di na kumutugan kung asaan na nila. Di na lagi, di na ni-upload. Di na ni-upload. Di man good. Di man lagi. Di tinodaan na ira ba? Kuan na di na ato-ato na di ko na sila makadungog. Asa man na nila. Yung pilihan. Tuwas layo. Asa sa layo katong siya dito, katong gusto. Katong katawag? Katong katawag? Kamu rin mo hilig di mo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para-pap na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Again! Ilakad ikaw na ron. Balakad ya. Na! Di ba, Dwayne? No, namula na. Bongga kay imong kuan mother, imong proposal ni Katkat niya. Oh, gabi mo, kansaw ni siya oh. O kabalo, plano na kay na-inspired ba? Inspired ni Jona. Oh. Pero pamabdusan sa una. Ambot lag mabuntis Katkat. Ay. Gagunit, pamilya. Mark, ka video. Gamingaw mo kadira. Ala, sorry na delete na ako. Memory ko kanina. Sorry na kaya. Ano ka ba siya? Ito na yung picture. Narito kanya. Di, trivia sa nas Mark. Ayan. Mark, kami nga makadira. Kita nakasikasan nilang Kecy. Yes. Diba? So, nag-nudge kayo higayon sa imong kuhan. Ay, sorry. May gayon mga panahon na ba nga naka-imagine ka sa imong meeting. Una ako'y kinasal. Ha? Ako'y bayi. Bayi? Ha? Ako'y bayi. Bayi? Bye ka. Kapag ito siya, ako na siya. Bye-bye. Sexual harassment, best! Boy, sexual harassment if there's an exchange of sex. Ha? Ayan na din na kiss? Yes. Kung saan Mana video? ang case? Ano sa nga case ra? Para na siya church or dili siya sexual. Ano din na siya? Ako,
Born niya na, di na vlog Bats born man niya. na! Bats! Di mo natutoy good. Pero ano sa mga pangita niyo mo sa katao good? Seryoso ka? Oh, seryoso na. Ha? Madunggan naman ka na. Kanang makasabot siya na ako. Hala, nandiyo ka kaila. Ilig na. Dito sa Kang. Si Atuan siya. Oh, kita na niya? Si Wawawi. Yoks lang na niya. Galapawan niya. Uy! Kuan nga itong Mark, butaan nga ito kay. At least siya, Kasabot ako! siya may una mo, kuan mo, ma-approach mo, ma-appear pag ma-appear. Hindi ko kasabot ko niya. Mutando, rabi mo, anak, rabi ato ni mo. Matod pas mayor kanina, kung kalayo siya, tubig ka. Nga nang ipalong-palungon ng tukuan, kalayo. Panahon ang kalayo. Kaya kung makalayo siya, makalayo ka. Kalayo tanan, sunog jud. Diba? Naminaw biya ko kasal kanina. Ikaw magbabiya ka naminaw. Okay. Kay daddy sa stage daddy. Stage dad biya ka kanina. Stage dad biya ka kanina. Hindi ka nakuha nila ng utan ng stage. Dahil saan ba lang? Saan ang stage? Tanang mga na-performance. Murag anak ni mo. Ikaw dito ka. Ikaw dito ka. Gana jud ka, murag anak, murag papa jud ba? Yawa, animal. Diba siya kapaingan? Pagkataon-taon tayo nanayo din. Dito na mo siya. Siya nasa tuwan. Wow, Dan! Woo! Dan! Woo! Proud girls, daddy! Di actually, Actually, mga what? kauban na ako itong mga bata to sa performance. Wala ro ka-appeal kay wala ko ka-appeal sa practice. Kung na-excite ko ba nga, tiskuan eh. Diba? Katong una kay kakanta ka bata. Pangan, dalan Siya. Mani ana mo siya. Ana mo ba to? Ana mo siya. Kalagod siya dito sa lubing. No comment. Pagkataon-taon, nanayo ito mga, naara ko sa tuwan. Wow, grabe. Alam mo ra, mao na itong hapit ko madamaga niya kay naara gahay mantay dito sa kilid-kilid di ay. Dapat just lubid. Chill na ba? Ronald! Sure na kay book na. Ha? Kung gilakangan, lakangan. Dungan ko na siya katulog ni Kecy. Kaya ako Kecy katulog na kay mapus ko na siya. Dungan siya Kecy. Okay. Hindi na ako mainom ba yan? Galaban na ulo ni Ronald. Kada inom na kami. Bakpar na bakpar. Murong good. Bakpar na siya. Nag-inom mo na siya wine. Kasi akong wine. Hi, buhay. That's all for study. For business. Yes, something like this. I mean, we just want to travel and see the culture here over there. You know, it's really, really. I mean, it's a huge experience here and a lot of history and to learn. Yeah, it's a lot of us. You know, the whole Europe is like really close, and the Asia is a bit different. And we just want to, you know, experience. Alright, there you go. It's really awesome that you guys get to travel. A lot of countries. Really? Yeah, Where? yeah. So you, so I followed you up. Yeah, you Yeah. change, like, That's me. We were focusing so much on this stuff. Yeah. I play Oh, rugby. that's similar. Is this him? yeah, it's You're in rugby? Yeah, I play rugby. But it's Oh better my check God. the Study. Yeah. Study. You can study everywhere, but Singapore was the greatest. So famous on Paul. I will. Yeah, I see it. But I had an accident in Vietnam. Okay, I follow you up. So right now, don't try for that. You want to follow them as well? Yes, sure, no problem. Yeah, I crashed it. It's a beautiful Polish woman. On the ground. I went to the rice field. Ronald, You haven't got the Monica. Monica. I haven't. Tell him what I taught you. Huh? Tell them what I taught you. And you know, like 9 Hair. shoes here. Like it's really. But can you still Yeah, I can move it, but according to that, I just want to go back to Europe and you know. Nash, what?
Yeah? Next time you should Yeah? be very careful Yeah, driving. Otre? yeah. Masz? It was a What really the? hard time Otre. to, get my head back. Monica, Yeah. Masz Piekne Oczy? Yeah.